Hello guys, tuturuan ko kayo kung paano magiging bold o italic ang inyong title katulad nito. Yan. Unlike dito, kasi mas maganda naka-bold yung ating title para pag in-upload natin siya, mas mapapansin siya. Mas magandang tingnan kapag naka-bold. Unlike sa ganito. Yung normal size lang. So, ayan. Tuturuan ko kayo kung paano gawin ito. First, punta kayo sa inyong YouTube channel. Click nyo yung icon nyo. Then, YouTube Studio. Ayan. Punta kayo sa video nyo. Ito yung mga video nyo. Pili kayo nung babaguhin nyo na title. Halimbawa, yung maikli lang. Pili tayo. Halimbawa, maikli dito. Ito. Itong Enchanted Kingdom. So, ito yung title niya. Gagawin natin siyang bold para mas mapansin ng ating mga viewers yung ating video. Ayan. First, punta tayo sa browser. Search natin ang font changer. Ayan. Font changer text online. Yan. Itong unang lumabas, click natin siya. Ayan. Then, lagay natin kung ano yung title na ilalagay natin. Bawa. Diyan. Ay. Enchanted Kingdom. The magical place. So, yan. Tapos dito, dyan naman kayo pipili ng gusto nyong design. Pili kayo dito. Yan. So, kung ito ang napili, ito yung napili ko. Wait lang. Ito. Yan. Copy lang natin siya. Copy. Yan. Ito na yung magiging font natin siya kapag inilipat na natin doon sa ating title ng video. So, punta na tayo doon sa ating YT channel. Yan. Ito, palitan na natin siya. Yan. Erase na natin to. Then, paste natin yung ating bagong yan. Ito na yung mag-a-appear doon sa ating title. Bold, ano na siya, naka-bold na siya. Tapos iba na yung design niya. So, yan. Save natin. Yan. So, yun lang po guys. Kung nagustuhan niyo po ang aking tips, please subscribe and like. Pwede din po kayo mag-comment kung may gusto po kayong suggestion. Ayan. Puntahan natin. So, ayan.
Yan, iba na siya. Ito, iba na siya kaysa dito. Hindi na, naka-bold na siya. So, yun po. Thank you for watching. Sana po ay may natutunan kayo sa aking na-share na tips. So, yun po. Thank you. Bye-bye.